Hello guys. Ngayon lang ako nagkaano, makaisip ng ganito. Matagal na. Kaya parang takam na takam ako. Samahan niyo ako. Kakain tayo ng matamis na dragon fruit. Pero bago ang lahat, gusto kong batiin ang mga orpasalamatan, ang mga sumusuporta sa akin, mga members, super chatter, yung mga legit supporter, kaibigan, kapamilya, mag-anak, kakilala, at lahat-lahat. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa akin. At sana huwag kayong magsasawa. Nariyan lang kayo palagi. At maraming salamat talaga. Hindi kayo nangiiwan. Thank you so much. At higit sa lahat, thank God. Dahil nandiyan kayo palagi. Ito na. Kainan na. Nagutom ang lola. Charan! Kasi kaninang umaga o tanghali, nagpunta yung kapatid ng amo kong lalaki na si auntie. Nagbigay ng maraming prutas. Ito, kalahati lang ito. Yung malaking dragon fruit. Yung kalahati, kinain namin ng alaga ko ang tamis. So sabi ko, pwedeng i-upload sa YouTube para naman maglaway yung mga makapanood. Charot! So, kain tayo guys. Sa totoo, totoo talaga, matamis. Hindi ko kursunada ang dragon fruit dahil yung mga buto-buto, yung mga maliliit na ano niya, parang naano ko ba. Pero ang tamis kasi. Ay, pag kinain mo kasi, nag-ano sa ipin ba? Yung krik-krik-krik. Ganon. Pero, sa tamis niya, naano ako, talagang masarap. Hindi na ganon kasi. At saka yung mga buto-buto niya kasi nag-ano sa mga ipin ko ba? Sa mga ipin. Sarap guys. Kain tayo. Meron yung dragon fruit na walang kalasa-lasa. Hindi masarap. Pero ito, ang tamis. Ayaw kasi yung, hindi kasi paano yung alaga ko. Hindi niya gusto. Kinain namin kaninang tanghali yung kalahati. Sarap. Kainan na. Kanina pa akong gutom. Ayan o. Oh. Ayan, nag-ano na sa mga ipin ko yung buto-buto. Maganda raw ito, sabi ng doktor. Pang paano. Sorry sa mga kumakain yan. Pang pa-digest. Harap. Tamis. Bihira akong kumakain ng ganito. Pagka hindi matamis. Hindi ako nakain. Maano kasi yung kapatid na amo ko na yun. Mahilig magbigay ng mga prutas. Prutas, isda, ganyan. Kasi alam niya na paborito ko yung isda. As in. Nakakano talaga. Meron yung dragon fruit lang na
Ano, pero hindi, walang kalasa-lasa. Ang pangit. Natsambahan niya, auntie. Dalawa ito, meron pa yung isa sa sarip. Sana matamis din yun. Parang may lips na yung ano ko. Ang tawag to? Bibig. Inakmihan ko na yung dinagihan ko na yung mga hiwa ko para ano para ang tawag nito para madaling kainin, tusukin kasi pag maliit mahirap tusukin ng tinidor. Sarap. Busog. Hindi ko yata magusto. Masarap talaga, guys. Mang tamis. Naka kahit parang ayaw kung ayaw kahit ayaw yung mong kumain, pero yung naano ka ba? At nawiwili ka. Ayan na, nagaano na yung nagaano na yung yung mga buto. Magtutbras ako mamaya. Pagkatapos kumain. Ito ang ayaw ko. Yung si Lola ng paborito niya to. Kaya kaninang binalatan ko, inalala ko si Lola. Namimiss ko na rin yung matanda. Gustong-gusto niya ganito noon. Sabi niya, sa yung kalahati, sa akin yung kalahati. Palaging ganun. Pagka may kainin siya. Habing ganun. Hating, kumbaga sa ano, hating kapatid. Hindi siya madamot. Ganun pala yung pagka ano mo yung isang tao, pagka maganda yung pinapakita sa'yo, namimiss mo talaga. Marami pa. Hindi mukbang ang taon to. Kasi hindi ko kayang ubusin. Pagkamukbang. Marami, di ba? Nung maunang marinig ko, ano kaya yung mukbang? Bisaya pala yun. Nung ano, anong unang ko ng white tea? Hindi ko alam yun. Sa white tea ko lang narinig yung salitang yun, mukbang. Talagang busog na ako, guys. Last na to. Hindi ko kaya. Talagang malaki kasi. Malaki kasi yung ano, isang piraso. So, hanggang dito na lamang, guys, ang aking video. Hindi tinatawag na mukbang, kundi kain. Ewan, bahala na kayo dyan kung anong gusto niya tawag. So maraming salamat hanggang sa muli. Pagpalain nawa tayo ng pong may kapal. At ingatan niya tayo palagi. Mahal ko kayo. Hanggang sa muli. Kita-kita kits tayo. Bye-bye. Tapos na ang kainan ng ano. Yara! Ay nako, wala nang may upload. Bye-bye!